Kain po. Hello mga kawigin! So, best? Yan, sobrang sarap po nitong imumukbang natin sa tag-ulan lalo na. Meron po tayong pork sinigang at pinarteran po natin ng malalaking galunggong, pritong galunggong. Ito po yung mainit na sabaw at toyo kalamansi na may sili. Yan. Ayan, bago po tayo mag-mukbang, pray po muna tayo. Mama, maraming salamat po sa pagkain pinagkulob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po at nagkasalo-salo ulit po kami sa isang pagkainan. Gayon din po mga viewers po namin, maraming salamat po. Nawa po maging laligtas po kami sa araw-araw. Maraming salamat po Ama. Ito po salamat dahil ko sa inyong buktong anak. Sa Kristo namin ito paligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Sarap ito. Thank you po. Thank you. Kain po. Nakagat tayo sa ating mga kawigid. Ang laki. Sarap. Lutong. Kain po. Wow, sarap. Thank you po. Yung pong gulay nasa ilalim lahat. Taba. Sarap to. Kain po. Uy. Sarap. Sarap talaga. Sarap pong kapartner ng sinigang. Prito. Kahit anong prito. Sarap ka. Thank you po. Madalas nga pag nagsisinigang po kami, yung mismo, yung laman, piprito natin. Pagkatapos mo isigang, prito mo. Sarap po. Sarap eh. Sarap. Sarap po ng combination. Silo na po yun. Oh, sarap. Sarap po talaga sa sinigang. Yung maraming taba, tapos napakalambot. Napakalasa. Kamay pa yung sabaw. Sarap po.
Wow. Sarap. Yung isda. Lambot. Sarap pong combination talaga, pritong isda. Kahit anong isda, ano dyan, pasok dyan. Pero mas masarap po talaga yung galunggong. Sarap. Anik. Napakasarap ng lasa. Tama yung ano, yung asim niya po. Meron gustong pa panood sa akin si ate. Noon pa. Maganda daw talaga, maganda talaga. Siguro na makaka-comment niya yung mga kabataan. Yung ano, Stranger Things. Ayun. Yung, kahit si Risha. Super ganda raw po kasi. Nung tinitingnan ko yung trailer, yung mga clips niya, no? Napakahirap nun nung ginawa nila yung binalikan yung mga 80s na mga gamit. No? Ako naman, series kasi na, di ba? Kaya hirap ako manood pag ganun series. Hindi natin ng series. Yung may season. Eh, ang dami pa man din season nun. Ilang season Movie yun? nga po, hindi niya natatapos. Kaya hindi. Walang chance po talaga. Sabi, Halibes, nood tayo ng movie. Sige. Kaya maya tulog na po siya. Hindi raw siya natutulog. Alam niya raw yung storya. Ibang tulog siya. Nanonood. May powers. Si Tata. Thank you. Pag yung tag nito, pag pinatay niya po yung TV, magigising po siya. Sige. Dami pa? Ano pa po? Maraming taba. Naalala ko tuloy si Lindsay nung bata siya. Ang tawag po sa mga taba ng baboy is lobo. Di ba? Ha? Ba't di ko alam? Hindi ko tuloy maintindihan kung bakit lobo ang tawag niya sa lahat ng taba. Siguro dahil sa word na adobo. No, doon nagbuo yung lobo. Kaya lahat ng tawag niya dyan sa nakita sa pagka sinigang ang ulam natin. Tapos nakakita siya ng balat ng baboy. Lobo. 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 Paborito niya po dati yan eh. Nun. Ano ka pa lang, wala ka pang 7 yan. Bata ka pa talaga. Wala matanda. Lobo, no? Pagka Lobo. makita, lobo. Paborito niya, di ba? Lobo. Talino ko naman. Ako malayo. Kaya hindi kami magkadinla ng mama ko. Malit po kasi ako. Umiiyak po ako, sabi ko lang butike. Pagkakain na. Ayan na mga butike, ayan. Butike. Ay, nahanap ko po pala. Tinidor. Layo nga. Ano bang gusto mo? Butike! Butike! Ano kasi talaga, ano eh. Ay, ano? Kapag. Sige po. Thank you po. Ay, ano kapag eh. Mama. Ate Para ko tayo. kasi. Ah, sige. Diyan mo lang ako. Ay, akin na lang yung ulam. Ano nga, mag-ingat sa tinik ha. Ito na, tissue. Sige, ito na. Kain po, ang sarap. Kailangan natin tatandaan, di ba rin yung kahit ano yung pagkain sa isang pagkainan. Ang mahalaga po, magkakasama yung pamilya na kumakain, nagpe-pray, tapos Nagkukwentuhan. kukwentuhan, tapos na-appreciate po yung pagkain. Yan po. Kasayahan. Kakantaan.
at nagbibiruan. Minsan tatay, bigla na lang yan. Ready pa ako pag iinom. Yun ang gagawin niya. Hindi ko sinasadya yun. Delikado kaya yan. Sarap. Mga gulay, oh. O, gulay. Ako. Si Rishan po kaya lagi malimit kong binibigyan. Malakas po talaga kasi siyang kumain. Kesa po kay Rinse, kesa kay Honeybee. Si Honeybee po, mahina po talaga. Gulay niyo. Pang ano po namin yan, pang baragan po namin talaga yun sa mukbang si Rishan. At tapos po ako, kukunti lang po. Masasayang naman po kung lalagyan dito yung pagkain. Ay, excuse po. Siyempre po, mukbang to, kailangan ubusin po natin yan. Ito sila. Kaya kapag nandiyan si Rishan, nasahan na po, talaga ubos po yan. Pati sila. Eh, paborito pa man din niya yan. Ah, sige. Ah, paborito nga pala na rin siya. Sinigang. Sige. Kanina nga po, pinapapatay ni ate rin sa yung computer. Magmumukbang na tayo. Kaya pag minsan ho, hindi yun nakakarinig na kasi naka-headphone. Kung sinabi yung sinigang, pinatay niya agad yung computer. Ang sulod na, nainom din. Ganda ng luto nito. No? Mga gulay, ang ganda ng luto. Ang sarap. Ano po, may texture pa ng konting crunchy, no? Sarap. Napadami ka talaga ng Comment kain. down below, sino yung kumakain dito ng mga yung dito matinik? Ako. Nakapag malutong? Grabe ang sarap no? Huwag ka nang lumayo, ayan siya nga. Favorite ko naman. Kala ko pamimigay. Ako naman, ang paborito ko talaga sa sinigang. Taba. Talaga, napakasarap. Lalo na yung nagme-melt. Napakalasa. Kasi sinigang kasi talaga, pag walang taba, walang kwenta, kailangan maraming taba yung sinigang. Tapos malambot, nabaha. Pwede rin po yung mga buto-buto na maraming laman. Mas malasa po yung ano. Samahan nyo lang ng mga taba. Lalong sasarap po yung ano, sinigang. Yung iba Very kasi masarap. gusto nila ano. Ako gusto ko sa sinigang maasim. Ay, kay Labing Grandma. Hilig din yun sa sinigang. Si Mama. Sinigang na bangus, paborito ni Kasi Mama. Ate Che, at saka si Ate Jackie. Kaya Jojo. Tsaka si Ella ko lang din. Sino? Ella ko lang din. Si Ma'am Ella, mahilig din yan. Parang Vincent Pellegrino. Talaga. Parang pamilya, sinigang po. Favorite nila yan. Kapag ano, yung kahit malayo sila, pag tinawagan namin, pupunta ko dito. Kasi si Ate Jackie, nasa Guam yun eh. Ngayon. Si Ate Jackie, si Ate Jackie sa Australia. Sa Ate Che, Guam. Si ano, sila Mama yung paborito na sinigang. Siya yung ano yung, meron pa kaming ano, yung mga paborito namin. Kapag meron mga lechon na natira, Gagawin sinigang. gagawin sinigang. Sarap nun. Woo! Nakakamiss. Ayan. Mami, masarap yun, ba ganun? Nandiyan la po. Yan, simulan na natin ang ating shout-out. Sige, kain lang. Sarap. Thank you so much po muli sa mga nagbigay po sa atin ng star. At sa mga dati po, thank you so much Right, po. sige po. Thank you so much po sa mga nagbigay sa atin ng star sa ating Facebook page. Yan. Siyempre, ang laging nagbibigay po sa atin, thank you so much kay Ma'am Ella Orindeng. Orindeng. Favorite din yung sinigang. Yan. Shout out Lia Jeba Pascual ng Bacoor, Rena Hernandez, Rainiel Adrian Anlimbad. Hello po. Shout out and belated happy birthday kay Rashid
ng 24. Belated happy birthday. Aldog, shout out Joel Robiso and Nicole Mahinay ng Bacolod City. Aaron and Sarah's Mix Vlog. At sa shoutout sa asawa niya na sa Aaron Diaz. Alexa Garbo, Juwali Vlog. Jenny Liban, moderator ni CM Hovling at Itay ng Santa Mesa, Bacoor. Aznor Abdullah. Marlon Hagad. Rodaline Pascual, shout out kay Nanay, Marlene at Ate Rona na sa Hong Kong. Hello po. Hello po. At sa mga lagi nanonood sa atin, kay Julio Doms, Marlon Uzon, Thank you po. Clyde Ivar, kay Ginalyn Andres, Jessie Pastrana. Hello po. Oo. Ayan, tapos naman po isang masarap na mukbang. Tutuloy na. Ayan. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa pagka-pinagkaloob niya ngayong araw na ito. At sobrang salamat po mga kawigil dahil dyan. Mag-cheers muna tayo. Super sarap. Yan po mga kawigil, maraming salamat po muli sa pagsalo. Hanggang sa muli po, kaya bigla na mawala.